Guys, luto na po ang ating pinangat na sapsap sa kamatis. So, nagutom po ako, kakain na po ako ngayon. Mag-isa lang po ako dahil nasa trabaho po yung kaibigan ko, kasama ko sa kwarto. So, tara guys, kain na po tayo. So, kung bago po ikaw sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, comment, share, at i-click po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong video na i-upload. So, sana may idea po kayo, nakapuli po kayo ng idea sa aking ginawang pagluluto. At itry din po ninyo para kung masarap, edi mas okay, mas bongga. So, hanggang dito na lang po ang aking vlog. At antabayanan po ninyo ang next vlog ko. Palagi po, inyo po ako susuportahan. So, have a nice day to all of you. God bless us all. Ingat po tayo lagi.